Samantala mga idol, kapakanan naman ng mga persons deprived of liberty ngayong holiday season tiniyak ng BJMP Urdaneta. Para sa detalye, alamin sa ulat ni Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Tiniyak ng Bureau of Jail Management and Penology o BJMP Urdaneta patuloy na pangangalaga sa kapakanan ng mga persons deprived of liberty o PDL ngayong panahon ng Pasko at Bagong Taon sa pamamagitan ng iba't ibang aktibidad sa loob ng pasilidad. Ayon kay Acting District Jail Warden at Jail Superintendent Randy A. Batayana, sinisikap ng Jail Administration na maramdaman pa rin ng mga PDL ang diwa ng pagdiriwang sa kabila ng pagkakahiwalay sa kanilang mga pamilya. Tama po yun. Alam natin na yung sitwasyon nila, yung pagkakulong nila ay mabigat. At ang tinitingnan natin ay hindi natin madagdagan yung kanilang pasakit. Nag-conduct tayo ng mga programa katulad niyan. Kahapon ay meron silang year-end Thanksgiving. Nagkaroon sila ng sama-sama silang kumain at nagkaroon pa rin ng mga usual na palaro sa Pasko. Kung meron mang talagang mabigat na mental issues ay meron naman tayong mga psychometrician at mga jail nurses na pwedeng magbigay ng mga solutions doon sa kanilang pinapakitang mga issues. Dagdag pa niya, layunin ng pamunuan na may pagdiwang ang bagong taon sa masayang paraan upang hindi maramdaman ng mga PDL ang pangungulila sa kanilang mga mahal sa buhay. Sa ganitong bagong taon ay hindi nyo sila makakasama, pero ina-assure din namin na lahat ng programa na pwedeng maibigay sa kanila ay ibibigay namin para kahit papaano ay ma-enjoy nila itong celebration na ito at hindi madagdagan yung kanilang mga pasakit na dala ng kanilang pagkakulong. Ipinabatid ng BJMP Urdaneta na walang pagbabago sa oras ng pagdalo ngayong holiday season kasabay ng paalala sa mahigpit na pagsunod sa mga umiiral na regulasyon at sa pagbabawal sa pagdadala ng mga hindi pinahintulutang gamit. Doon sa ating mga dalaw, wala namang naapektuhan doon sa ating dalaw. Andun pa rin yung oras ng dalaw, yung mga items i-subject lang po natin sa usual at normal na searching. Makakapasok po ang mga yan. Habang nalalapit ang pagtatapos ng taon, patuloy na hinaharap ng mga PDL ang bagong simula ng may pag-asa. Isang paniniwala na ang bawat taon ay maaaring magbukas ng pagkakataon para sa pagbabago at muling pagbangon. Kasama mo mula rito sa IFM News Tagupan, ito sa Idol Neil Moyano, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.